So yun, gandang umaga sa atin lahat mga guys. So yung KB100 na Kawasaki, 2-stroke engine. Yan, may katagalan na siya, lumaan na, pero pwede pa rin naman sigurong restore. Ayun, ayusin. Problema nito, unang-una, siyempre, hindi siya mapadyakan na. Yung kick niya, hindi siya mapadyakan. Hirap padyakan. Yan o. Ganyan lang siya. So, stack up na yung ano niya, yung cylinder bore niya. Siyempre sa katagalan, hindi na papaandar. So although may papel naman kasi itong motor na to, nandito yung original na ORNCR, kaya pwede natin siyang at madali na naman piyesa nito, itong 2-stroke na ganitong dirt bike enduro. Ayan. Yung air cleaner nya modified na rin. So kailangan natin ito, kailangan mapadyakan para masipaan, kasi wala naman tong starter dahil luma nga ang modelo. Yan so dito tayo magbabasa talaga dito. Wala naman siya electric starter, ignition, wala siya. Yan. Okay. Sa 2-stroke talaga kailangan siya ng lubrication niya. Kailangan importante sa isang 2-stroke engine yung tuning oil niya. So yun, problema nito ay stack up siya. Hindi siya mapadyakan.
akin. Yan, kasi nga, improvise na rin. Next, try natin. Nakikita pala dito, no? Yun ang, hindi pa naman nagamit ko eh. So, itong ano na to, pupunta sa area to. Isa ng ano ko, ng kaibigan. Si Eric. Shoutout sa'yo dyan, Eric. Brother Eric. Wala tong ano na to, shifting gear niya, ayan, yung pinaka one o one down, neutral, tapos hanggang 5 speed pala siya. So, patuloy din pala yung hanggang 5 speed siya. So, yun o, natanggal na natin itong ano. Next natin tatanggalin na to. Mga ano niya, Philips. Pala guys, no? Tayo magtatanggal na ng mga isa yung mga nut na ano, na mga nakadikit na. Isan na natin yan. Lagyan mo natin ng mga langis. Siguro mga 10 araw. Babalik natin. Kasi nabukasan pa natin. Para hindi minsan kasi may dahil minsan napuputol. Nasa katagal naman sila. Ito nalubugan ko na to. Nalubugan ko na po ito. Tandaan na lang natin. No? Minsan yung mga motor na ano eh, na guys sa mga brand, hindi pantay-pantay ano, yung haba ng tornilyo nila. Kaya naman, ito naman ano eh, pantay-pantay lahat. So, wala naman masyado kailangan tandaan. Sa ginto, Kawasaki na ito nga, yeah, Kawasaki na puro KB100, yan, pantay-pantay mo ninyo. Yan, tornilyo niya. Ang haba. So, yan, yun yung magneto niya. So, ito, no, alamin natin kung ano ba itong sukat na ito, kung ito, sino ito. Lang ito, ano yan, ito, pagkalamin natin ito. Pero before yan, buksan natin yung cylinder head. Kasi itong cylinder head, hindi natin makikita. Pagkatanga natin doon, makikita natin yung piston, yung pinaka-piston niya. Ayan. So, yan, ito yung pinaka-piston niya. So, yan, ito yung pinaka-piston niya. So, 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 ito yung pinaka-piston niya.
na yan, huwag natin buksan to. Unahin natin itong spark plug, guys. Yan. Spark plug. Bago itong apat na yan. Una lagi spark plug kasi pag ito na natin itong apat na yan, maaaring mabali yan. Ma-take kung ito ng spark plug natin. Madali trend. Pero unahin natin ito nasa gitna. Kasi nasa gitna siya, di ba? Yan. Unahin natin ito spark plug. Okay. Babaan na rin yan. Kailangan niya bababara mo niya ng langis. Ito, langis. Nakikita langis. Para mo siyang langis.
umaga. So, ito na, no? Ito, itong magneto, pinaka-signal na to, eh. Yan, no? Pinag siya. Siguro 14 to 15. Gamitan natin ng ano, power handle. Kung itong ano, pag itong may ratchet na ano, kasi persahan yun. Kailangan ito power handle. Masira itong ano natin. Kasi ibig sabihin niya, counterclockwise, clockwise. Pag ito, kasi pagka ito, masira yung pinaka-sprakan nila sa loob. Kasi ano yun eh, tension na kailangan dyan. So, punahin natin ito. Punahin mo natin. Yan o, pagka nagagalaw-galaw na yan, yan o. Yan yun guys. Higit natin ang langis. Habang ano, habang ginagalaw-galaw natin to, talaga din nagsusunod. Patakan natin yung piston. Yan o. Kita nyo po, nagagalaw-galaw na yan. Hindi siya gumagalaw. Yan guys. Ayan guys, makakunan ko lang ano din, 30 minutes din. Ayan o, ano na siya o, ayan o, ready na siya o. O diba, yan lang, tsaga-tsaga lang. Talagang isang ma-restore ang mga motor na ginto na lalo na pag presyo sa'yo o diba. Pero syempre, checkin din natin minsan pagka ang motor, kung lalo na't wala namang papel, siguro mas maigi pa kahuyin nyo na lang kaysa pa kahuyin nyo na lang mga piyesa na mapapakinabangan kaysa patatakbuhin nyo, wala din naman palang papel, hindi natin po saan galing, di ba? Pero pagka ganito, syempre itatagan natin kasi meron tayong pag napaandar natin to, magagamit natin sa legal na paraan, di ba? Okay. Yan o. Napit ko ulit pakita ko sa inyo yung ano, yung pinaka piston nya. Ayan yung piston nya, ayan o. O ayan o. Habang ginagalaw ko yung kinakrank ko yung magneto, ayan o. Okay na
lang siya. So sigurado pwede na itong padyakan. Oo. Ayan, diba? Tayo sa kick. Okay. Lapit ang camera masyado. Natin malabo ayan. Subukan natin na mapapadyakan. Ayan o. Ayan, diba? Oh, yun kasi may langis siya ayun ayun guys ayun hindi na siya stack up, diba? So sunod na lang ito overhaul para mapa natin overhaul natin kung sa fuel atong carburetor. Tapos yun nakaplat na kasi siya kaya natin i-CDI siya. CDI modify na next project natin. So yun lang guys, sana po nakatulong po ako at para sa mga na-stack up na motor. Ayan stack up na motor. Stack up na motor. Hindi natin ganun lambot kasi nga pwede natin kamay ayan kasi dami ng langis bilasan ulit siya. So ayan, susunod na natin pag-vlog i-share ko sa inyo paganahin na matutong yung kuryente niya. Maraming salamat guys at sa mga natin dyan mga kasama sa pagmumotor. Sana nakatulong ako sa inyo sa konting knowledge na sinare ko sa inyo. Okay, so keep safe and always ride safe.